mong pang sa umaga. Pagkatapon pa. Ang ating pang sa umaga ay ayan. Ayan, nakakamiss na. Nakakamiss na kasi. Nakakamiss na kasi. Ay, isip mo na iisip ko. Ayan, kapapon yung mga bayo. Tapos, ng basong kape. Okay. Sinabi kung kaya ito ng basong kape ang ng pagsagot. Okay. Bakit meron pang iba to? Ay, hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Tapos nagkailan tayo tama rin eh. Na classic. Tamarind sweet blend. Yan. May guys po sa mga tamarind. Malapit na. Tapos may cheese tayo. Ang mga last. So, bago tayo magmukbang, kumain, okay, tayo pa na. Pero salamat po na marami sa aking mga viewers. Salamat po sa mga pagkain. Napakasarap po talaga. Salamat po sa mga nanonood ngayon, sa mga subscribers. Bless mo po sila lahat po na nanonood ngayon. Amen. Okay. Hindi ko po na tayo kape. Kulit siya. Tingnan mo natin yung walang grabe yung set yung bago pa sa galok. Tingnan ko panito na. Sarap. Baka naman maubos yung kape ko eh. Sarap. Laptop. Wala akong sweet blend. Anong may sweet blend? Ito ba yun? Wala to. Grabe ito pa din sila. Dalawang agad ka lang. Pero tingnan mo. Na. Ngayon pandesal dito. Dalawang agad lang.
Grabe, umaga pa lang bakbakan agad. Pamunas. Pamunas. Parang itong margarine na plastic. Hindi ko pinatara yung bata ko. Grabe, na-miss ko yung pandisan. Sobrang ako yun. You know? Tanya-tanya ka ako. Sarap ng classic. Pero parang balik sa pan. Pwede naman natin ito ano. Chess. Chess. Wala ka na ito. Kasi mga na hindi ko na-try ng bata ko. Can't afford. Hindi. Hindi kasi nakakabili ng ganito ng bata ko eh. Tikman natin ngayon. Plus ng bata ko, ano lang yun? Ilang pandesal lang pwede bilhin. Can't afford. Ngayon, social kalaman. Ang sarap pala yun. Sarap ng patata. Grabe. Pang mayaman na pang mayaman. Ha? Ito gusto ng mga mayaman. Hindi sila nakakain nito. Gusto nila ito. The best ng pandesal ito yung pag nandito na
pinipilahan doon sa may malapit sa amin. Maraming lakbasan na. Pag tinanghali ka lang mabibili. Good na good. Parang hindi ko nakamutin yung lido pa. Labi-labi ang pansit ah. Pero kaya. Isang kilo yun. Kilo pansit. Nasigla po ako sa dalawang sa isang kilong pansit. Hindi na natin naabot na ito mga panisan. Nakatulog na pa. Okay? Wala, umaga pa lang. Baka isa marami pang mukbang videos. Okay? Okay, please like, share, and subscribe to my channel, Solky TV. And God bless and more power everyone. Okay? Thank you so much and bye-bye. Thank you for watching.